Lion. Alam pa din sila. Friend ko, bargan nga. Friend ko, bargan nga. Bargan niya. Niya, kahit sa nagay doon. Ay, at ito, sabi ko na, ay, rin gawin. Ay, rin gawin. Lalo mo, hindi siya. Nailang ka rin ba yan? Ma? Is that? Lima. Kung din, hello, isa, bakat ka?